in the past seven hearings before this Committee on Good Government and Public Accountability of the House of Representatives has left us with more questions than answers. Ang mga tanong po natin dito, hindi na kukuha ang kakulang sagot. Bagkos, nanganganak pa ng maraming tanong. But one thing, Mr. Chairman, is extremely clear to this representation. Tayo po, ay naskam sa pamamagitan ng libu-libong acknowledgement receipts na basta-basta lamang dinoktor o gawa-gawa lamang. Mr. Chair, almost 5,000 acknowledgement receipts of dubious origin kapalit ang 612.5 million pesos na confidential funds na basta-basta lang naglaho mula sa kaban ng bayan sa ilalim ng pamumuno ng ating Vice Presidente. Mr. Chair, 612,500,000 pesos o magigit kalahating bilyon. Mr. Chair, ito po ang pondo ng bayan na nawala o hindi ma-explain mula lamang December 2022 hanggang September 2023. Siyam na buwan lamang po, Mr. Chairman. Sa ganitong halaga, halos budget na po ng isang buong ahensya para sa isang buong taon ang pinag-uusapan po dito. Pinaglaruan po tayo? Nilokoh ba tayo? O pinaglaruan po ang publiko pagdating sa kanilang pondo? Mr. Chairman, sa item 4.12 ng Joint Circular, ang requirement po sa government agencies na nagdi-disperse ng confidential funds is to submit documentary evidence of payment upon the liquidation At the end of the period for which it was allocated. These documents, Mr. Chairman, are to be submitted to the Intelligence and Confidential Fund Audit Unit of the Commission of Audit, who shall then audit these documents. In fact, upon the submission of the liquidation report to ICFAO, a certification signed by the head of agency and its Special Disbursement Officer, or SDO, stating that the expenses were incurred. in connection with the agency's confidential expenses and activities with supporting documents and documentary evidence of payment is needed mr chairman as the name suggests evidence ebidensya is supposed to prove a fact that the confidential funds were utilized for confidential expenses ang hindi dapat basta-basta lang ibinubulsa at hindi dapat lang mr chairman dapat lang binubulsa o napupunta lang sa kung ano-anong gastusin. Mr. Chair, from among these documents, this committee discovered that the confidential funds which should be utilized by civilian agencies for security and surveillance activities was just handed over to two members of the Vice President's security team upon the instruction of the VP herself. Sinabi po ito ng kanyang special disbursement officers na si Ms. Gina Acosta at Mr. Faharda, Those funds, Mr. Chair, were never to be seen again. And according to the SDOs, they same, this same two members of our security group supposedly just provided them with the acknowledgement receipts to be submitted to COA. Ibig sabihin po nito, Mr. Chair, para po mag-comply sa requirement na nag-submit ng documentary evidence of payment, ang binigay ng OVP at DepEd ay acknowledgement receipts lamang. But in the course of investigating the OVP and DepEd submissions to the COA, these acknowledgement receipts which were supposedly submitted to prove that it actually utilized confidential funds for for the purpose stated in its physical and financial plan, Mr. Chair, we uncovered a number of anomalies. Sabi ko nga po, ang tanong nanganganak ng mas maraming tanong mukhang ang mga supposed evidence or proof of the use of these confidential funds ay bogus or gawa-gawa lamang. Fake, no? Uh, sa ang tawag po sa, sa, sa English. These discoveries led us to the conclusion that something was really amiss, Mr. Chair. May mali na ang pagkakamali na ito ay humahantong po, Mr. Chairman, sa katiwalian. Under Joint Circular 2015 001, it states that confidential funds must be utilized during the period of the particular project. This was confirmed by a resource person, Attorney Gimora, who said during the, during the November 20, 2024 hearing before this committee that she agreed that in relation to the submitted acknowledgement receipts for OVP's confidential funds in December 2022. Please do not confirm with the period that was covered by the confidential funds. Ito po yung kasagutan niya nung tinanong po siya ng ating uh, kasamahan po dito, si Congressman Jill Bungalon. In the submitted acknowledgement receipts of the OVP to the COA, which as previously mentioned, it was supposedly a proof of its utilization of confidential funds from December 21 to December 31, 2022. And yet, we found numerous receipts which were dated outside of the period. Ibig sabihin, may mga resibo po tayo dyan na hindi po within the prescribed o dates kung saan nagkaroon po ng utilization ng confidential funds. Mr. Chairman, yung confidential funds na, dinis, na dinisburse po ng December 21 to December 31 of 2022 ay mayroon din pong resibo tayong natanggap na dated na bago pa man ito Mr. Chair. May mga acknowledgement receipts po tayo na natanggap na ito ay ginasta bago pa man ng December 21, 2022 at mga mga ibang acknowledgement receipts na nagasta ng December 2023. Ang tanong ko po Mr. Chairman sa atin. Paano naman ito mangyayari Mr. Chair? hindi rin po pwedeng sabihin na para sa ibang confidential funds ito na napasama lang. Because neither the OVP nor the Department of Education had any confidential funds prior to 21 December 2023, nor for December 2023. Wala naman po na confidential funds na binibigay or accordingly gagamitin or gagastahin nung prior, bago na December 21, 2023, at wala naman pong o confidential funds na allotted for December of 2023. What are shown on the screen, Mr. Chair, are not just the only ones we found as based on our examination of the acknowledgement receipts. We also found, Mr. Chair, that more than 150 acknowledgement receipts representing payments which amounted to more than 24 million pesos. Mahirap pong paniwalaan, Mr. Chair, na typographical errors ito o nagkamaling po, nagkamali lang po sa PETSA. Masyado mo naman pong marami itong, siguro ito yung mga typographical errors na ito because it amounts to 150 acknowledgement receipts. Further, in my experience, Mr. Chair, lahat naman po tayo nagkakamali. Human error ang tawag po natin. Human error as to the writing of the dates would typically um, be that of the previous year and not of the succeeding year. Ibig sabihin, Mr. Chair, lahat naman ho tayo nagkakamali, lalo lang na pag mga bagong taon. Minsan, hindi pa ho natin masyadong na magayong yung acclimatize tayo doon sa pumasok na taon. Ang minsan na susulat po natin ay yung mga nakaraang taon. Hindi po yung preceding year. Na-experience po natin yan as, one, uh, as a human error. Na nagkakamali po tayo bearing the earlier uh, year than the preceding year. Ibig sabihin po Mr. Chair, hindi yung darating na taon ang may susulat po natin sa mga dokumentong pinipirmahan natin. In fact, Mr. Chair, in the OVP's response to the audit observation memo number 2013-211 and 2013-213, dated 19 October 2023, in which the OVP attached the formation acknowledgement receipts for its December 2022 confidential expenses It stated that the amount of 125 million pesos was supposedly spent within the period. However, as I previously mentioned, Mr. Chair, a total of 158 acknowledgement receipts submitted by the OVP for its December 2020 the confidential funds expenses were made outside the period of December 21 to December 20, 31 of 2022. Contrary, Mr. Chair, to the statement of the OVP. Mr. Chair. These acknowledgement receipts were fabricated kasi wala nga po tayong basihan kung bakit ito nagastos. Wala nga ho siya doon sa date kung dapat siya paggastosan. Because they board dates different from the period covered, Mr. Chair. Simply po simple po yan. Very simple po yan makikita po ng taong bayan yan. Para daw po sa 21 of December to 31 of December of 2022, raw po ang mga ARs na isinumite. This is shown by the certification dated 10 of January 2023 where Ms. Acosta certified that the acknowledgement receipts submitted, which were showed, which we, just showed, Mr. Chair, was for the period of December 21 to December 21 of 2022. Yung nakuha po ng OVP noong December 20, 2022. Pero po sa mga AR na ito, masyadong, mayroong pong dalawa isa, dated November 27, 2022, at isa, isang dated December 12, Mr. Chair, 2022. Ito pong mga petsa na ito, it preceded the date when the confidential funds were released to the OVP in December 2022, while the others are dated in December 2022 or after the funds have been supposedly spent, Mr. Chair. Ang tanong ko po, paano po nangyari yon na meron po silang mga ARs dated prior to the actual releases of the confidential funds at may mga ARs sila dated na after supposedly na naspent na yung kanilang confidential funds. Baliho, Mr. Chair, mukhang base po sa sobrang dami ng mga acknowledgement receipts na ito na isinagawa lang noong hinihingan ng ebidensya ng COA sa pinadalang AOM sa Office of the Vice President. Sa aking palagay, Mr. Chair, ay itong panahon lang din na ito nagsimula gumawa ng mga ganitong klaseng acknowledgement receipts ang OVP para isumite, para po Mr. Chair, hindi magmukhang ginasta itong confidential expenses kung saan-saan lang po nila nilagay. Mr. Chair, it's very clear, Mr. Chair, kung titingnan po natin ng dates doon sa covered ng request of the of confidential funds with that of the acknowledgement receipt with, uh, na natanggap po natin, mukhang bogus po at fictitious po itong mga confidential funds, Mr. Chair. Wag din, wag din natin kakalimutan na by its very nature, Mr. Chair, acknowledgement receipts po ito. Ibig sabihin, pipirmahan mo ito tuwing na, natatanggap mo ang pera. Ibig po ba sabihin ito, Mr. Chair, may gate isang daang tao ang nagkamali na nagsabing December 2023 ang kanilang pinirman habang tinanggap nila ang pera para sa December 2022. Imposible naman po yan mangyari, Mr. Chair, dear colleagues. Let me go to another discovery that we uh, noticed, Mr. we had, no? Another anomaly this committee noticed was the use of a very unique ink in the shade of blue and several acknowledgement receipts mula po sa office of the Vice President. At first glance, Mr. Chair, we found that these acknowledgement receipts, which supposedly were signed by different persons in different months, clearly have the same unique shade of blue ink. There are many different types of pens, Mr. Chair, along natin yan. My fountain pens, my sign pens, or whatever in the Philippines na available po sa market. But what are the chances, Mr. Chair, that the same ink would be used for two or more acknowledgement receipts submitted by the Office of the Vice President? If you ask me Mr. Chair, the chances are very very low. Especially Mr. Chair, kung titingnan niyo po, itong tinta na ito ay hindi mo murahin. Mahal po 'yan na ballpen. Hindi po 'yan common na ginagamit na ballpen. Ang mas kapanipaniwala Mr. Chair para sa akin ay only one person probably made this acknowledgement receipts and they are not the ones who received the funds as indicated in the acknowledgement receipts. Mr. Chair, my staff was also able to find acknowledgement receipts in different names, but the strokes o yung sinasabi po nating pagkasulat ng kanilang mga signatures, uh, were uh, na signatures at were identical. Dalawang different persons but the same identical strokes of signatures. Incidentally, Mr. Chair, these were all done on March of 2023. Moreover, Mr. Chair, the signatures all bear the same figure done to two or three times it's hard to believe mr chair that such common signatures would appear like this i admit that i'm not an expert in this kind of analysis unlike those at the nbi kasi sila naman po yung gumawa nito na examination but based on what i know mr chair these coincidences are too hard to ignore in in any event mr chair um, ito pong committee na ito ay pinapasuri po natin yan sa nbi to make sure that these signatures have signed by the same person. Titingnan niyo po yan sa monitor, the same strokes, different persons. We also found out, Mr. Chair, that two acknowledgement receipts, both in the name of Milky Sikuya, both had done on the same day, same po pinirmahan on the same day, same address in Zambales, and using the same pen, however, have totally different signatures. Tingnan niyo po, oh. magkakaiba. The same day, the same date, same name, but different signatures. <coughs> Tanong ko po, Mr. Chair, did the person who signed this receipt suddenly forget how they signed in the middle of the same day? Nagkamali ho siya, nakapirma pala siya, tapos pipirma ulit ng isang acknowledgement receipt. Di mo ba, pag nakareceive ka na, hindi ka na magpipirma at hindi ka namang magreceive ng isang another acknowledgement or payment? It could have been acceptable, Mr. Chair, if there was merely a small variance between the signatures Although, as we can see, these two signatures are wholly different from each other. Which only leads to the conclusion, Mr. Chair, that whoever made this um, ARs was not actually this Milky Sikuya. This is truly mind-boggling, Mr. Chair, to say the least. Another, Mr. Chair, another character who we found is a certain Alice Crescencio. There were three different acknowledgement receipts. in the name of Juan Alice Crescencio, submitted by the Department of Education in her name. Tatlo po yan na acknowledgement receipts from the same agency, Department of Education, bearing the same name. However, Mr. Chair, similar to our friend, tandaan niyo po si Kokoy Villamin, na na-present po natin noong previous hearing. Similar to our friend Kokoy Villamin, Mr. Chair, there were three different signatures. Kapansin-pansin din po rito, Mr. Chair, na si Ali, Miss Alice, was apparently, according to these ARs, were in different parts of the Philippines. Pinirman niya, nung inuna, nasa Pasay City siya. Pangalawa, pumirma siya nasa Iligan City, sa Mindanao. At doon po sa ang aking probinsya, sa Lanao del Sur. Pumirma din ho siya doon. Baka nandun din siya, according to the acknowledgement receipt. So, itong pangalan po ito, Mr. Chair, it leaves a very questions, no? Kaya sabi ko, nanganganak ng tanong. Itong mga pangalan na po ito, Mr. Chair, ay hindi pang karaniwan. Hindi ho natin masyadong naririnig ang Alice Crescencio. It's new common name ito. Kung Maria, ano man yan, yun ang mga common name. But this is an uncommon name. And the chances are, what are the chances, Mr. Chair, that three different individuals, persons, have the same names and spelling? What are the chances, Mr. Chair? All receiving the same confidential funds for different purposes from the same agency which is DepEd sobrang laking coincidence nito, Mr. Chair which actually it's a mind-boggling medyo po para sa akin kung isipin po natin ito medyo kalokohan I'm sorry to to use the term po medyo kalokohan na po ito the more likely explanation na gusto ko pong ano uh, at isipin ay itong mga taga taga pirma o tagagawa nitong mga ARs na ito ay hindi coordinated. Baka hindi ko sila nag-coordinate and they fail to um, probably uh, overlook the possibility that they may use the same name. No, signing three different uh, ARs from three different locations uh, bearing o gamit ang isang pangalan which is in this case Alice Crescencio. Mr. Chair, pero hindi po dyan nagtatapos ang mga kababalaghan ang nakikita natin sa acknowledgement receipts. Mr. Chair, it is also these representations. Um, it's my privilege and honor, Mr. Chair, to introduce to you si na Miss Sally at si Miss Sheila. Magkakaibang pangalan po ito, Mr. Chair, at malamang magkakaibang tao. Kaya nga po sila magkaibang pangalan. Pero ano po ang kapansin-pansin, Mr. Chair, at ano ang napapansin natin rito sa pinipirmang acknowledgement receipts nila from DepEd as seen on the screen? Isa lang po ang pirma nila, si Ms. Sally at si Ms. Sheila. Kabaliktaran po ito ni Kokoy Villamin. Si Kokoy, parehong pangalan pero isa ang pirma. Kabaliktaran po ni Ms. Sheila at Ms. Sally. Magkaibang pangalan pero parehong uh, pirma. These are two different persons, Mr. Chair, from two different addresses, I would assume. However, they have the exact same signature with exact same strokes. At baka isang tintang ballpen ang ginamit, Mr. Chair. At magkaibang lugar, Mr. Chair, nandito po si, Kong, si Manong Johnny, taga <laughs> Surigao din po siya. So it makes you think, Mr. Chair, that what are again the chances that once again the two different people From Digos City and Surigao City, being more than 400 kilometers away from each other, have the same uh, exact name and the same signature. Two people signing the same uh, paper acknowledgement receipts. Two different people signing with the same signatures in two different locations which are 400 kilometers apart from each other. Tagamindanao po ako, so alam ko po yung gaano kalayo ang Digos at ang Surigao. For me, Mr. Chair, only one person did these acknowledgement receipts. But merely changed his handwriting style from print to script in writing, the name and the addresses, but also forgetting, Mr. Chair, probably to change the signature. Yun lang po ang aking naiisip na possible na answer. And because of this, Mr. Chair, I believe that this receipt was again merely fabricated. We have all been introduced to our new characters, Mr. Chair, si Alice, Cresencio, Milky Way, si Kuya, Sally, and Ms. Sheila. But let us not also forget our original friends na pinakilala ng committee na ito. One of the stars on the issue, Mr. Chair of the Confidential Fund, is one Mr. Kokoy Villamin. Ina-mention ko po uh, sa inyo earlier, and this was also presented in the previous hearings. Mr. Kokoy Villamin, who happens to receive confidential funds from both the OVP and the DepEd. Kung maalala niyo po, Mr. Chair, si Mr. Kokoy Villamin ay, isang, ay ang isa sa mga unang napansin ng komiting ito marahil sa kanyang kakaibang pangalan at sa magkakaibang, magkaiba-ibang kanyang mga perma. Napanood din po natin, Mr. Chair, at napanood ng komiting ito ang interview kay PSA Assistant National Statistician Mariza Grande na tinitingnan nila ang pangalan niya sa kanilang records at isini, isiniwalat niya na wala silang makitang records pertaining to Mr. Kokoy Villamin. This was brought about by the request of Congresswoman Jinky Luistro na para po makonfirm natin na may ta talagang tao nito, we need to seek the assistance of PSA and NBI. Pero according sa kanila, wala po silang records na may tao pong Mr. Kokoy Villamin. According kay PSA na Assistant National Statistician, Statistician na Marisa Grande. Base po sa kanilang initial na findings na ito ng PSA, mas panatag ako, Mr. Chair, na ang confidential funds na di umano'y binigay kay Mr. Villamin ay hindi talaga sa kanya napunta at hindi talaga itong totoong tao. I mean, common sense would dictate, Mr. Chair, that same name bearing the same uh, same name ay hindi po magkakaroon ng dalawang signatures. And it reinforces our original questions. Kung meron po bang mga taong ganito. Ang pinakabida, Mr. Chair, sa ating in naging inquiry in aid of legislation, sa committee ito ay si, of course, si Miss Grace Mary Grace Piatos. Thank you to Chairman Romy Acop. Siya po yung naka unang nakaobserba at nanotice po niyang pangalan. Dahil yung pangalan pong ito, ang una nating napansin at napansin ni Chairman Akop dahil ito po ay kombinasyon according to him ng isang restaurant at chichirya. At tama na po, lahat po tayo nag-agree noon. Noong inaisiwalat sa committee ito ang acknowledgement receipt ni Ms. Mary Grace Piatos, kami ay tunay na mangha, Tayo po, hindi lang tayo ang buong bayan ng namangha. We reached out to the National Statist Statistics Authority and inquired from them into whether this was a real person or a made-up character, we were likewise informed, Mr. Chair, that the NSA had no record of any person bearing the name of Mary Grace Piatos. There are certain personalities, Mr. Chair, who claim this Mary Grace Piatos were merely a code name, adding that in television and in movies, sa mga palabas at sa talibas television, these codes, these, these code names are used for secret mission. But the fugitive, and I address to him directly in hiding, forgets that this is real life. Tunay po tayong nag-iimbestiga dito, hindi po ito television, hindi po ito palabas. That the people's money, earned through the hard work of every Filipino, should be scrutinized on how they were spent by our agencies. Mr. Chair, ang key word, Mr. Chair, is transparency. Transparency is required kasi kailangan masilip ng otoridad, gaya ng kowa, o kaya't ang taong bayan kung nasa tama ba ang paggastos ng kanilang pondo. In this particular case, the confidential funds. The PSA recently informed us, Mr. Chair, that our new friends, Mr. Cocoy Villamin, Ms. Milky Sikuya, and Ms. Alice Cresencio, are also all non-existent. Wala po silang record. Non-existent. Hindi po sila, according to, PS, to uh, PSA, ay posibleng hindi po ito mga tao. There is no record of their birth, no record of their marriage contracts whatsoever or death. No sana naman po, hindi uh, death no. Although we just want to leave no un, to stone unturned, that's why we request them if they have a proof that would really prove an evidence of their existence birth, marriage, or even death certificates. Wala po, according to PSA. In fact, Mr. Chairman, of the 677 names from the DepEd acknowledgement receipts, which we submitted to the PSA for verification, para po patunayan na kung mayroon bang tao na ganito, the 677 names from the ARs, it was determined by the PSA, Mr. Chair, that, it was that only 400, that 405 of these ARs with these names have no record whatsoever. So malaki-laki po yung percent percento, 677. Out of the 677, 405 ang wala pong verifikasyon at wala pong record ang PSA. So Mr. Chair, it is unlikely, unlikely that all of these are merely code names as some supposedly high-powered lawyer would claim, that this simply would not make sense from a legal standpoint which we will discuss more, Mr. Chair, and from a practical perspective, since it would be an unbelievable, unimaginable amount of effort to do. Imagine, Mr. Chair, gawa gumawa ka, pag imbento ka ng ganyang karamihang pangalan. At let, let us go back to Alice Crescencio. If, assuming without conceding that these are code names, di ba pag mga code names po, ibig sabihin you somehow Protect the real identity of the person. That's why you're using code names. Itatanungin ko po, ilang beses silang kumukuha ng code names sa sinasayin sa isang tao? Halimbawa, si Alice Cresencio, tatlong beses pumirma sa magkakaibang lugar ng ARs. How would they find out if Miss Alice Cresencio is assigned to a particular person kung tatlong beses nila tong ginamit? Kung tanamang, if assuming that what they're saying is true, how sloppy they are to work. and assign three code names to three our uh, same code names code name to three different persons mr. chair under item 4.15.3 of the joint circular expressly requires that the SDO certify to the fact that such supporting documents for confidential funds are kept in a vault while item 6.2 point21 of the same joint circular requires that liquidation reports, Along with supporting documents like the acknowledgement receipts are required to be submitted in a sealed envelope. Ibig sabihin ang sinasabi po dito sa joint circular, kinakailangan po na mag certify ang SDO na may supporting documents ang confidential funds at nilalagay po sa vault para hindi po basta-basta mailabas yan. At sinasabi din ho dito sa uh, sa joint circular na ang liquidation reports ay dapat may supporting documents. Hindi lang po ang ARs, no? At nilalagay po yan sa sealed envelope. Ganun po ka yan. Ang mga requirements po na ito, Mr. Chair, ay tiyak na alam ng mga uh, staff po ng opisina ng Vice President at ng Department of Education. In fact, Mr. Chair, to prove that, that they know this secular, the requirement of this secular uh, memorandum, sinabi po ni Ms. Gina Acosta, in a certification dated 10 January of 2022, certified Si Ms. Acosta that the details and supporting documents relating to use of confidential funds are kept in safe. Sinabi po niya yan na nilalagay po nila as a way to um con, uh, to ano to uh, eh, to observe what is required of them to do. This includes Mr. Chair the acknowledgement receipt of Miss Grace uh, Mary Grace Piatos according to her. Para so ang tanong ko po Mr. Chair kung meron pong stricto ang joint circular na dapat ilagay sa safe, sa vault, you know, the joint circular uses the term vault, no? And uses also the terms and the phrase supporting documents. E di para saan pa kaya ang security measures na ito sa joint circular kung code names lang din pala ang gagamitin? Paano pa, bakit ilalagay pa sa envelope kung hindi naman sigurado na totoong tao yun kasi codename pala, sa madaling salita, Mr. Chair, what is the use of the requirement under the Joint Circular of keeping records locked in a safe and transmitting them via an envelope marked confidential funds? Kung, kung hindi pala tunay na tao, e kung codenames yan, e pwede mo naman po nakalagyan sa ano eh, mesa. Eh. Malay mo ba natin kung sino si Alicia, Alicia Alice Cresencio? Ano ba ang tunay niyang pangalan? Diba? If we are truly to protect. Uh, their identity. so why there's a need for the Joint Circular to require the agency to keep it in a safe, and then have acknowledgement receipt, and then put it in a sealed envelope? if this receipts Mr. Chair, actually use? actually, there are three safeguard. number one, it must be sealed, may nakalagay na confidential, at dapat nakalagay sa vault. yes and those are those three requirements were were already confirmed by Ms. gina acosta mr chair in the previous hearing mr chair again let me continue if these receipts actually use code code names what is the point locking it in a safe again in secure the vault and secure it in the vault when the details therein have already been obscured or changed pinalitan na eh, hindi niya tunay na identity halimbawa si congressman paolo ortega ang uh, kanyang codename ay si magneto eh, po naman dyan nakalagay dyan. Malay ba natin na si Magneto pala si uh, Congressman uh, Paul Ortega. Mr. Chair, the interpretation offered by those who claim that code names can be used is patently absurd. I'm sorry to say, the, to say, it, to say this. And we in government, Mr. Chair, cannot and should not double with absurd, with the absurd. Hindi dapat o ito biro, hindi hubiro biro ang pinag-uusapan dito. Hindi lang ho tayo naglalaro dito, Mr. Chair. Seryosong bagay po ito. Kaya nga po may joint circular eh. Kasi seryoso po ang gobyerno kung paano po nila nilalagay ang kriteriya kung paano gastusin po ang pondo ng taong bayan, ang pera ng ating mga kababayan. So hindi po ito dapat laro-laro at hindi po lang dapat itago sa mga code names. Furthermore, Mr. Chair, just because the issue involves confidential funds doesn't mean we can ignore, exploit, and essentially invent acknowledgement receipts, which under the joint circular are proof of payment. Paano po mapuprove na itong isang tao na ito, nagangalang ganito, ay nakatanggap dahil sa informat, kung ang nilalagay lang natin na acknowledgement receipts ay hindi niya pangalan or code name lang, Mr. Chair, Your Honors. How can we then confirm, especially COA, Mr. Chair, that the confidential fund actually went to the right person? for the stated purpose, if the amount can be claimed with a code name. mr. chair, how can the commission audit ensure that the agency who utilized confidential funds actually utilized it for its actual stated purpose, as allowing a code name, mr. chair, to me, just allows this to be, just allows this, mr. chair, to be prone to abuse, but just writing any name and calling it as such, mr. chair. And when accountability is required from the agency of the government, the inquiry will be brushed aside only on the basis of supposed confidentiality. Ganun po eh. So we are actually weakening not only COA, but even this, this committee, the inherent right of this committee to exercise its oversight function. Para lang ho, Mr. Chair, to me, para lang ho itong biro-biro lamang lang. So I think those are the things that we need to consider and probably to propose a bill um, that would really secure the identity of the informants and as well as to prove that those informants really did do receive the payments. Ilan lang po Mr. Chairman ito sa mga anomalyang napansin natin sa, uh, sa ating pag-imbestiga sa mga documentary evidences of payment na isinumite ng Office of the Vice President at ng Department of Education para di umano'y magpapatunay sa paggamit ng confidential expenses nito. Sa aking mga kababayan, to my fellow Filipinos, I would wish that this committee's inquiry in aid of legislation with regard to the issues on confidential funds surrounding OVP and DepEd was understood. Pinapanalangin ko po, Mr. Chair, na maintindihan ito ang trabaho po natin at ginagawa po natin dito sa committee nito. Pinapalang, pinapanalangin ko na maintindihan ito ng ating mga kababayan. Dahil hindi po ito pondo na isang taong pinag-uusapan. Hindi po biro ang pinag-uusapan dito. Hindi po madali ang mga na-involved na tao po dito. Ito po ang pinag-uusapan natin ay pondo po nila. Pera po ng taong bayan. And we want to make sure that whatever manners these funds are spent and utilized it should ultimately be for the goal or objective of making their lives better we, if we mr chair as lawmakers do not adhere to our duty to inquire with resource speakers which are aimed at addressing gaps in the law we would not be able to pass bills to eventually become law to address these very gaps which are prone to abuse ang ginagawa po natin dito at kung hindi natin ginagawa at ina-exercise ang ating oversight function paano po tayo makakagawa ng batas para protektahan ang pera ng ating mga kababayan This is exactly what we Mr. Chair this committee as lawmakers as legislators legislators have done here and this is the primary reason of why we have undergone numerous hearings in our inquiry in aid of legislation with regard to confidential funds without fear or favor. Mr. Chair, in closing, other than our goal of hopefully passing a bill to address these gaps in the law surrounding confidential funds so that this may not be abused again by those in power, we should not forget who facilitated this abuse, Mr. Chair. Sabi ko nga, hindi po madali itong investigasyon na ito dahil ang involved ay matataas na opisyal ng ating gobyerno. There is only one only one person Mr. Chair in the middle of the issues surrounding the anomalous utilization of confidential funds of the Office of the Vice President and the Department of Education. Ang tinuturo po ng lahat na naging bisita po natin dito sa komiting ito. The very last uh, invitees na nag-appear po sa komiting ito ang Special Disbursement Officers ng Department of Education nung kapanahunan po niya at ng Office, office of the Vice President. Ito po yung inatasan under the Joint Circular Memorandum nung pag-disburse, paggamit ng confidential funds. Sila lang po ang merong uh, kapangyarihan na mag-disburse at mag-implement nitong pondo na ito. At sila pong dalawa, sila pong dalawa, ang sinabi po nila na o, nag utos po sa kanila ay ating pangalawang Pangulo, Vice President Sara Duterte. Mr. Chair, wala pong personalan ito. Trabaho lang. Marami pong, marami pong salamat. Magandang umaga po sa ating lahat. Assalamualaikum warahmatullahi la wabarakatuh. Thank you, Congressman Sia.